Hi! Good evening, good morning sa inyong lahat. So, paano ko ba to gagawin? Kindly hold on, ha? Kalmahan natin to. Kasi, kanina pa ako pa ikot-ikot dito sa Boracay sa Station 2. So, naliligaw po ako. Hindi ko alam kung nasan na ako, pero nandito na ako sa Azalea. And good thing, dun sa tinitirahan namin, may mga ilang nakatambay pa. So, andito siya, kasama ko siya. Hello. So, pamayan nyo na siya uriratin. Hanapin ko lang muna yung mga bakla na kasi na-late pa ako kasi nakatulog ako. Wow. Char. Hindi, kasi nga hinahanap ko sila. Kasi nag-ready ng ilang mga baon namin for tomorrow. So, kaya nahuli ako. So, sabi nila nasa station 2 daw sila. So, mabilis ko naman sila mahahanapin. Kung nasan sila. Thank you, Criselda. Yawoto. Asos? Hi, Andrew! Oo, ito naman. Grabe naman yung visa ka na nga lang mag-react. Ganyan pa. Grabe naman si Andrew. Nakatulog. Hindi, namili ako kasi ako mag-ready ng food tomorrow kasi kaming island hopping. So, plano namin doon na kami sa magkakakain. Hi, Janelle! Omar Azab. This is the Boracay Haven. So, nag-walk-walk na kami. Nahanap namin yung mga bags. Nasa naman na kaya sila? Enjoy. Thank you, Drew. I love you. I miss you both. Regards to Mars. And to my inaanak. Amping. Yeah. Anong alipin mo? Anong alipin mo? BJ. Siya si... Ano? BJ. Oh, BJ. Siya si BJ. Para kayo, buko juice. Kayo naman. Anong food yung fresh? Siyempre, luto na, Drew. Para babaunin bukas. Des coaching talaga ba? Ate Des, I love you. Shout out from Kuwait. Ayan, hello. Hinahanap ko nga si Lee. So, hindi ko alam kung uwi pa ako na Manila. Kasi baka maiwan na ako dito. Hoy, meron tayo si Ma'am. Napakalandi for today's video. I-share nyo na lang itong live natin. May mga gwapo dyan sa true. Hi daw. Enjoy the fresh food, sabi ni Marcel. And hi to VJ. Oy, VJ. Hi mga daw kasi mga mga high school friend ko, batchmate ko. Oh. Baka yung lolo-loko sinasabi ko sa inyo. Baka naman sa ilang baon. Alam mo, Drew, ikaw ha? Na-appreciate ko yung minsan mo ng pagko-comment sa live ko, pero napatawa mo ako. Tiger Rose. Sige, mamaya po, mama coaching. Pa-promote po ng ating Canada Alvarez Farm Vlogs. Please, Facebook page. Nakashare na ba ang lahat? Mayang gabi, enjoy there. So, thank you. Hinahanap ko nga po sila Brenda kung nasa kasi. Ayun nga. Pogi si BJ Moms. True ba? Ilan taon ka na ba? Ha? 24 na ngayon. 24, oh. Legit. Tigilan nyo ako, legal. I love you both. I miss you. Oo nga, nasa bar nga sila eh. So, andito na kami ngayon sa beachfront. At, hinahanap ko rin sila. Hindi mo na makakalimutan. May miss ko. Yes.
kami sa Henan Regency. Share nyo na yung live. Mag-chismisa na tayo. Sino ba sila? Uy, kakapagod maglakad-lakad. Oo. Hi, Clea Maris Lozada. How are you? From Brangeo International. Am I right? Hanapin natin sila. Thank you sa gaysay. Hazel. Paano si Ryan? Wala naman kami. Hindi naging kami. Naging assuming lang ako. Angeli de la Cruz. Tsaka wala rin kami dito ni BJ. Ano ba kayo? Sinamahan lang ako. 24. Kasagsagan. Tama na nga. Basta enjoy and busy. Hoy, Andrew. Grabe ka na ba? Grabe ka sa kasagsagan. So, paano yung 18 tsaka 19? Kahayukan? Ganun? Parang naririnig ko yung tawa tsaka yung taas ng kilay. Na-imagine ko yung taas ng kilay ni Mars. Aba, ang taray. Listen. Frangio family, hello! Baka magmaoy ka like Yaya. Hindi nga ako umiinom. Look, tubig ang ano ko. Nasa loob sila lahat. Sa bar. Sabi ko sila. Uy, kapoy ba? Kapoy ba maghanap saan? Tatanong natin dito. Baka alam nila. Masarap siya, Mars. Ha! Mismo. Mars. Ha? Asa ba? Tanong mo kayo? Hi, good evening. Saan po dito ba na yung Omar? Doon po ang bar. Sa kabilang side. Thank you. Yawa. Sa kabilang side pala. Thank you. Hala. Tama, yun. Yung may fire tag. Ingit sa paglalakad. Ah, okay lang. Meron akong escort. Masarap siya, Ma'am G. Pwedeng panghimagas. So, ano ba yung mga bunganga nyo? Para kayong mga tanga. Wag na kayong ganyan. Hindi pa ako nag-dinner. Panghimagas agad. Sila ulit to. Nasa may clubbing po sila na bar. Bar. Sige, hanapin ko. Pagtatanong namin. Okay. Hi, Christopher Camazo. Yan tayo eh, side by side eh. Ang tawag dyan para-paraan. Partida wala pa. Partida wala pa si Vanessa. Wala pa sila CJ and sila Ella na nanonood. Elizabeth Otis, hello. Like a bayot. Diyan, baka sila to. Ano ba yan? Super ikot kami. Sandali. Sana Ma'am Shima mahanap mo na yung forever mo dyan sa Boracay. Ewan ko. O, di naman natawa lang siya tuloy sa inyo. Kayo talaga! Thank you, Ate Clea. Pwede na yan, Ma'am Sheila. Jody na siyempre hindi naman pwedeng mukha lang yummy. Kailangan responsible, di ba? Para-paraan niya ka na naman. Sinamahan ka na nga gusto pa sa garan. Sira ulo ka, Drew. Mirasol, hi Dina. Nung dumaan kami dun sa isang kainan, nawala yung signal ko. Hi Chris Jel Kausing. Kapit lang kayo, sabi ng Torshire. Look at my escort. Uy, baka hanapin ka na sa inyo, ha? Ha? Baka pagalita ka na nanay mo, 24 ka na. Asas. Yeah. Naligaw eh. No, kayo talaga. Ayun, bar.
love you, Drew. I love you, Mars. Ay, baka makapiright ako. Halika dito muna tayo habang hinihintay natin sila. Gusto niyo ba siya makilala? Ito kami sa sa tapat. Total nandun sila sa loob ng disbuhan. Baka doon siya. Gwapo kasama mo, ma'am. Talaga ba? Ano tinataka yung siya si BJ lang talaga. Hindi siya Benjamin or Baby lang. BJ lang talaga. Apelido, Sobrera. ilang taon na? Ayan. 24 years old na siya. Ayan. Ano pinagkakabalahan mo sa buhay? Sa trabaho. Ano yung dati mong work? Sa Dito sa mga hotel? sa Delia. Tapos din yung kontrata. Tao. Ay. May ulit. Ngayon lang. Uy, yung dami nagsasabi, gwapo ka daw. Totoo ba? Bagay kayo, hindi kayo tao. Ha? Parang mga... Reyna? No, wala signal ko. Sorry. Hi, Bratty. Talaga, ma'am, gwapo siya. Huh? Ano ba naman to si Amor? Ano ba yun? Sinong Amor ba yun? Sa kamukha mo sa view ng boa. Huwag mo iharap ang kam sa mukha mo sa view ng bora mo. Iharap ang kam. Hala. Napaka-demanding naman po pala nila. May tanong sila. Hayaan nyo na yan si Amor. Huwag nyo na masyadong pinapansin. Baka na may girlfriend ka. Wala ay. Sakit ulo yan. Ang girlfriend? Wala siyang girlfriend. Boyfriend. Oh, boyfriend. Totoo tuloy siya. Nakita ko rin mga bakla, nandun sila sa loob. Yan yung ginigimikan sa diskuhan. So, dahil malamang sa malamang ay mga nagiinuman sila, dito lang po muna kami sa labas. Tama kwentuhan, chikahan. Mag-ombar ka bang? Ito nga, ombar. Besh. Hoy, grabe talaga sila. Kailan uwi nyo? Hindi ko pa ala. 22. Pakitanong mo siya, ma'am, kung may kilala siya na Gayhisan family. Gayhisan. Lisel Lanzar. Para ano pagkakaroon? Ha? Wala. Ay, hindi ka masyadong galaw dito. Saan lang? Nagigilig. Ay, hindi ka rin pala gala. Umiinom ka. So, hindi hindi rin siya pala gala. Naghahanap. Ano yun, nabibisit ako kasi nawawala yung signal. Huwag kayo umalis. Ako, gigigil ako sa inyo. So, naghanap kami ng pwesto. Ay, anong pwesto? Ayan. Naunsa man sa naligaw, was man kapag chat. Hoy, nag-chat ako. Actually, nandito na ako sa labas ng Ombar. Kasama ako po si BJ. Paano ko siya na-meet? Paano ba tayo nag-meet? Hindi ka nagkwento. Sa labas kasi ng bahay namin. So, dumating ako from somewhere. Nawawala yung signal ko. Naiinis ako. Sorry. Huwag kayong umalis. Siya na ba magpapalibok na pihiga mo po? So, ewan din. Yung tingin mo, ma'am, sa kanya iba. Ha? Napakamalisyoso nyo po. Pwesto na hinahanap. Hindi kasi signal.
Hindi ganyan ang boses mo. Hoy, Ray Paul, Ernesto Galicia Jr. Ay, si Andrew, dyan pa pala. Pwestuhan na, ilabas ang kapote, baka umulan. Hindi ako kinig, ay grabe naman po kayo. Hindi, natuwa lang ako kasi biniro ko lang naman talaga siya. Sabi ko, baka pwede mo akong samahan kasi hindi ako familiar dito. Christian, hindi naman. So, sabi ko sa kanya, baka pwede mo ako samahan sa station 2. Ganyan, hanapin ko yung mga kasama ko. So, nakatambay kasi sila doon. So, kilala niya yung ibang mga kaibigan ko, mga kasama ko. So, yan, sinamahan niyo po ako. Ang ganda mo dyan. Mag-sure ba? Moms, lang sa kalam. Hoy, hindi hoy. Grabe naman kayo. Moms, behave. Uy, behave ako. Eh, di tanong niyo siya. Behave ako? Oh, wild. Oh. Sorry, Tita John Cabrera. Hello, Maria Mendoza. Nawawala kasi yung signal kasi nandito kami sa tabing dagat, sa seashore. So, kung gusto niyo makita yung Boracay, abangan niyo bukas may bago akong i-upload. Yung aking experience sa kayak. So, alam ko, nakita niyo na yung mga videos and pictures ng iba namin kasama. Ganun ang peg, turista Kevin. Ellen Lascuña, ang saya-saya ko. Huwag naman na kayo mag-comment ng mga nega. Hazel, may kilig ang ngiti ni Mom. Sorry ma'am, pag okay sa'yo, go ma'am. Hindi, ano naman kami. Hindi mo na yung buhok mo? Ha? Patingin. Sandali, lagyan natin ng flash. Patingin ba? Ayan. Ba't ginanyan mo? Yeah? Bigla nag-flat. Para mas cute ka sa sombrero. Kasi kanina pa. Hindi kami malisyoso. Yan ang ramdam na. Sas. Bakit, oo nga pala, bakit hindi mo simpleng hindi ka nagkaka-girlfriend? Huwag kang mag-ganyan, ito naman. Ganyan posture tayo. Ha? Marami gusto sa akin pero Wow. hindi napansin. First guy. Ayaw mo lang. Hindi ko siya nahanap. Nagkatagpulan talaga. Ipagkalat ang chismis may kasama sa sa tabing dagat. Naku naman, kayo talaga. Then sinamahan niya na din naman ako. Pero I guess maya rin naman na siya. Kasi sabi niya nga, baka mamaya usan din ako madala nung habal. So nagmotor kami. Ang motor niya. So sinamahan niya. O, diba? Kung tutusin, pwede na ako mag-tour, land tour dito sa Boracay. Kaya lang gabi, hindi ko rin ma-appreciate Bora sa gabi. Actually, nakita ko na sila sa loob. Wala lang, mas gusto ko muna kayo kachismisan. Para-paraan lang. Ha? Mag-CR kang, naiihi daw po siya. Wala ka naman sumama pa kami. Sure, hindi naman natin pwede ipakita yun sa kanila. Saka mag-ihi, CR. Huwag mo sabihin sa dagat, ha? Saka mag-CR. Yung mga yung mga Boy Harbat, siya yung Monte Carlo. Sakit ang puson mo? Yeah, hanap ko na ako ng... Doon. Punta mo ako dito. Bakit? Ano to? Yung sa Kasi hindi na. Doon lang sa pandan lang. Doon sa pandan. Sa mga ma. Ha? Iwanan ba doon? Saka mag-i. Mahuli ka ng Coast Guard dyan. Sama ko sa CR Mount. Ay, hindi pwede. Diyan nagsisimula ang lahat. Hoy Ernesto, hindi ko pwedeng mahanap yung Black Pearl. Delikado. Judy Ganda. Hi Ate Rocky! Ate Rocky. Hi Ate. Gusto mo kami makachismisa or gusto mo na talaga siya makasama? Ganun na nga. Sumama ka. Ayoko.
Kilig yarn. A little bit. Nawawala-wala yung signal ko, sorry. Huwag niyo naman akong iwan, huwag kayong umalis. Dito muna kayo, Jocelyn Baldomar. Crystal Housing. Nag-CR siya, naghanap siya na may ihat kasi umihin na raw siya. Sana all mayon harbats na lalaki. Punta kami dyan ngayong Friday, station po kami. Sana dyan pa kayo. Shane Monte Carlo, ang alis namin 22. Kung Friday yan, baka hindi na. Ate Rocky, wala po. Kung meron akong boyfriend, isa ka sa mga unang makakaalam na. Haba ng hair. No, naka-braid lang yung hair. From Bora. May pa-highlights ako. Thank you, Georgette. Ingatan ng perlas. Sa La Carmela kami ngayong Friday. Ay, ang yaman nyo naman. So parang ginagamit kami para makausap siya. Hoy, grabe ka, Jojo, ha? Ayaw mo ba ako kausap? Hindi kasi syempre nakakaya din sa tao. I mean, ipapasok ko siya sa loob ng bar, di ba? Joke Bello. I love you. Thank you, Ate Tep. Ang cute makiligin. Para ba teenager? Charat! Jocelyn Baldomar. Wala. Tingnan mo, kinikilig ako, ha? Tapos wala nag-i-star, ha? Wala mo nagpapa-star, ha? Saan yung umihi? Parang ang layo naman ang pinuntahan. Ah, sa mga punuan yata sa kakahuyan. Anyway. Mama siya nag-blush ka. Yung filter yan. Baka yung filter yan. Thank you, Judy Ganda. Mas maganda ka. Kilig ang egg. Ganun na nga, Jocelyn. Yung kaliwang egg muna. Nandito lang kami para makita ka namin baka ano yung ganyan may ebidensya. Ha? Bakit niya ako aanuhin? Ngayon, kung aanuhin niya ako, ikaw naman, anuhin kita dyan. Di pa nga ako inaano eh. Siyempre, hintayin ko muna anuhin niya ako. Tsaka kung aanuhin niya ako, kailangan ba makita ninyo? Ano ba kasi yung gusto mong sabihin sa anuhin? Virgin Macato. Jessica Pasaol, isa siya dun sa mga habal driver dun sa lugar namin. Isa kami nakastig. Ha? Naku, dadaling ko yan doon. Naku, alam mo na, mangyayari. O ba? Jocelyn Baldomar, andito ka ba? Andito kami sa Ombar. Ask mo kung meron kang chance sa mahalin mo. Parang ang pangit. First meet, first night together. Mas mahalaga. Tapos basic details naman alam. Diba? Thank you sa guys sa Jasmine. Dapat sinamahan mo, ma'am, siya. Ha? Umiihi? Ano ako magiging tagapagpag niya? Kayo naman. Kung si Mia yan, nawala na. Grabe ka judgmental kay Mia. Ate Judy ganda! Thank you! Ano ba? May pambayad ako sa kanya sa motor. Oo, kasi inarkila ko siya. Sabi ko, samahan niya ako dito. Yun nga lang, hindi ako kasama sa loob na party-party. Pero subukan ko pumasok later, tapos labas din ako agad. Parang wala lang, mas feel ko yun, nandito lang ako sa tabing dagat. Alam mo yun, listening to the waves of the ocean. Wow. I love you, Ate Judy. Pakipot konti. Josh, oo naman. Sa edad kong to, gusto nyo ako magpakipot pa? Ano ba? Mio, hindi na ako teenager. Tagatingin lang ako. Iniwan niya na yata ako. Nag-worry bigla. Larry Espino. Hindi pa ako si Brenda. Si Brenda nasa loob po sila ng bar. Diyan yung bar, oh. Ay, may flash. Ang galing natin. Nakamalaw pa galing tayo. Yan. Diyan po sila ngayon sa bar. Kinikilig ka po. Ha? Parang naman kayo mga ano siya. Yan, nandiyan po sila Brenda ngayon sa loob. Feel with benefits, moms.
Ay! Sandali. Sandali naman. Filled with benefits. Parang pwede na rin. Charat! Para lang yung moms watching from real thing. Sa tabing dagat with the guy. O, diba? Former and NLG. Bakit hindi ka naging nalak, moms? Kilig naman, moms. Ano lang, siguro ayoko na. Ayoko malasing kasi bukas island hopping. So gusto kong normal ko may experience yung island hopping. Wala akong hangover, walang sakit ng ulo. Alam mo yun? Foreigner na lang, mom, siya. With the walking short. Ha! Rhoda Marlon. Lalabanan ko pa yung mga ibang nagtatrabaho dito. wala na siya. Sino kaya yung layo siguro na pumipilian niya. Thank you, Ate Ladi mo, tahaplit. Nakita mo ba siya? Oo nga, yun nga yung gusto ko eh. Pagbalik niya, magkita ka. Kaya lang, baka may buka. Kasi baka mamuli, malaglagan kami ng buka. Kasi rock kami siya. Ito, uupo, habang wala namang buka yan. Wow! Ate Judy! Ano ba? I love you. Thank you sa stars. What happens in Boracay stays in Boracay. Gusto ko yung idea na yun. Gusto ko yung concept na yun. Kaya lang, what if napamahal na sa'yo yung memories na yun? What if yung mga nangyari sa Boracay, mahal mo na? Mahal na agad! Ano ba? Para kang tanga, mamsi. Ate Rizella Aras from Germany. Hi. Thank you sa star in advance, Rizella Aras. Charot. Baka may paano ka dyan, pa-rocket ship, ganun. Thank you, Jocelyn Cadot. May naka-angry na naman sa ano ko. Bakit kayo nag-angry? What's wrong with you? Kung hindi po makapagbigay ng stars, okay lang. Pero huwag naman kayo mang-angry. I feel like wala akong karapatan. Cory Balyori Ala, thank you. Wala na siya. Iwan niya na yata ako. Sa bagay, ganun talaga. Kaya nga ayaw ko na mag-expect. Babalik din yun, relax ka lang mo siya. Grabe na may ihi niya. Umihi ba talaga siya? Pumahay siya. Ano ba talaga? Like kabayot. Hindi ko rin sure. Ayoko sana. Ayoko sana sabing in love ako. Pero, syempre hindi naman ganun yung ano. Kakamit mo lang in love agad. Uso ang mahal ngayon, ma'am siya. Ayun. Jen Alvarez. Mukhang ang mahal. Ay, ang bango. Nagpabango. Sino? Hindi naman ako nagpabango. Ano naman ako katamirin? Bango-bango, mahalin mo yan. Baka wala doon sa pagkain nila kasi may... Watching from Switzerland, Jenaline Giake, God hi. Don't mind it, basta happy ka go lang. Oh, thank you sa support. Cory Balyori ako, salamat. Jen Alvarez, Mami, hello. Sagaysay, salamat sa panonood. Maristela ninyo sa Taguig. Jodelyn Semilia, nasa Bora lang pala, ma'am, siyang destiny mo. Ah? Oh my God, kala ko may tao. Saan kayo siya? Baka iniwan nyo na ako. Pasok na lang, ma'am, sa bar. George Limbal naman. Hintayin ko naman siya. Baka mamaya gusto niya na rin umuwi. Hindi na ako magpapahinway sa kanya. Kaluluwa yung mabango, ma'am, si Wilbert Rab. Sabi niya, wag ka daw umalis. Ibig sabihin, babalik siya. Ganun. Ay! Dean Bea. Hi, Efren Guray. Watching from Hong Kong, babes, love you. Thank you. Andiyan si Mother Sen, nasa mga mag-isa kasi dyan. Christine Sanchez. Judy ganda, diba? No? Shoutout from Antique. Sorry. Joy by Lon Locario. Baka naman may nahanap na iba siya. Pasok ka doon. Isa ka lang sa'yo. Baka meron local dyan. It's okay. Sa totoo lang, mas music pa sa akin yung alon ng dagat.
I love the like a Bayot. Mas naano ko siya, mas na-appreciate ko siya. Mas na-appreciate ko yung tubig ng yung alon ng dagat. Hi! Jonathan Bugay, andito ako sa labas. You're watching na. Kamusta kayo dyan? Nagkalasingan na ba ang tanan? Oh, someone's calling. Yung friend ko, Jean. Later nakalive ba? Oh, diyan ka na. Layo. Umi, kasi ka na lang. Ano ako sa guard? Bawal. Bahawak mo na. Wait, may natawa. Hello? Hawak mo na. Ha? Watching from Riyadh. Don't mind the basher. Yeah, right. Yung alan ng dagat o siya, ma'am siya. Ewan ko. Mas ako mahilig talaga ako sa dagat. I mean, tumambay sa gabi. Mas na-appreciate ko siya kaysa sa umaga. Ma-appreciate ko siya kasi yung kulay niya. Ganun. Pero sa gabi kasi mas masarap. Diba? Sarap kayo mag-walk sa tabing dagat. Diba, Sean? Saan ka daw umihi? At tagal mo daw. Simple lang. Simple nga. Ba't hindi kasi dyan na lang? Nandun kasi sila Bakit saan ba sa nasa loob sa bar. Ganito na lang. Halika, dali. Tingnan mo, pinalayo ko pa siya, di ba? Saan na ba sila? Huwag nyo naman ako i-judge. Hayaan nyo na lang muna ako mag-day. Kasi total, andun naman na sila eh. So, dito lang muna kami. Kakain kami. So, para makilala ko rin siya, di ba? Ganon. Halika, kain tayo. Kumain ka na ba? KFC tayo. First time ko sa KFC kakain, my God. Dito pa sa Boracay talaga siya. Sila Brenda nasa loob po ng bar. Nagpa-party-party na nag-aalak. So dito muna ako. Hayaan nyo muna ako lumandi for today's video. Mas masarap pag may kayakap. Ayaw na may yakap-yakap. Ayaw magpagpili. So dito kami. Sa KFC. Ay, sarado na. Close. No. Ayun na. Saan ba tayo? Close na sa KFC. Saan yan? Ang dami nila dito. Hello? Living out. Tayo mo. Yan. Bilis na sama na. Ay, ayun si... Ay, hindi pala. Ano ko sila? Enjoy to the fullest. Masarap pag gabi mag-walking sa dalawa. Masarap. Pwede ka... Ay, hindi pala pwede kumain sa tabing dagat. Ha? Bawal. Oo, kasi baka magkalat, no? Iwan yun. Hindi ba lang sa Ano, pasok na sa ulan. dami kasi tao. Saka ayoko uminom. Date dito first. JB Balbuena. Ay, lagi. Naliligaw o nagpapaligaw? Ewan ko. Para kayo makasira ulo. Saan tayo? Yan na lang? Or shakies? So, magpasta. Teka. Para mas gusto kayo mabilis sa pagkain na lang. So, ito yung so ito yung shakies. Open pa. So ito yung shakies. Tapos ayan yung bar kung nasan sila Brenda. Sa kabila. Silipin mo nga.
Kung nasan sila. Tsaka kasi may entrance. So, dadagdag pa ako sa bahay. Ano na lang ako? Ang daming tao sa loob. Loob, masaya ako. So, alam mo yun, kung solo, wala lang. Di ba? May party. Wala, close na rin daw. Beware of dogs. Nasa loob sila. Taray. Sorry. Sorry, nawawala talaga yung signal. Nawala na yung... Sige. Baby ako. Ano ba meron? Or... ganyan na lang siya. Sa labas kayo? Sa labas? Tingin tayo. Tingin ba tayo na iba? I-message ko na lang sila. Guys, nawawala ako. Yawa. Hi, Mia. I'm just here sa labas. Hoy, ha. Andito lang ako sa labas. Ayan o, Ombar. Wala lang, kasi I have with someone. I meet someone eh. Ito kami sa Ombar. Andox na lang meron. Oh, di ba, Mia? Wag kang ano. Saan tayo dadaan? Kakain yung kanina. Mas alam ko nandito sila. Ay, Ate Bea Regla. Hello. Oh, you say hi to Ate Bea. Sa loob sila. Pagbigay nyo na ako. Bigay nyo na sa akin itong moment na to. Ay, sayo na sila. Mahirap ng malasing. Mahirap talaga ng malasing, uy. Pangag na yun eh. Wala, gusto ko lang talagang sabihin nyo na kung ano gusto nyo sabihin, bahala kayo. Take out. JB Balbena. Sinay na ay. Grabe naman kayo. Nasa loob sila eh. Yeah, right. Habang wala pa sila na gusto ko na din malasing mouth. Hala! Huwag ka muna malasing. Ano ka ba? Hindi mo nagbablush ako sa dilim mo. Parang kung Christmas light. Ano ba yan? This is like too commercial. Anong oras na ba dyan? Jenny Saler. Shoutout kina Ate Rosemary, kina Chloe, Kuya Nino, kina Kuya Jessie, and Ate Lorelai. See you again very soon. Mag-uwi, tuloy pa uwi mo, Ate Bea. Music copyright. Mag-picture-picture na sila sa Lumonga eh.
May sarili ka mundo dyan. Bigay nyo na sa akin tong chance na to. Oh. Pang emote-emote lang, kayo naman. Oo. Hindi ko may nahanap. Ano nga? Oo, mamaya, amara tayo. Medyo rin ako eh. Yes, Adele, Mesias, Prince. Analing ka pumanes. Kung marapan sila hanapin ka, ang lead mo eh, ayun. Wala kang time. Wala. Diba bawal dito? Sa public? Oo, no? Nag-usip nga doon eh. Yes, na-extend lang naman. Sa'yo na yung chance mo na yan. Kaya nauubo ko. Nauubo ako. Ay, hirap mo pa naman hanapin. Okay. Ayan na, si Annalyn Campomanes. Guwapa kaayo. Lamig lawas. Nakita ko naman na sila kung nasan sila iinom tsaka nag-chill. So, ayun. Tsaka alam naman na nila kung nasan ako. Nakita ko naman na sila, hindi lang ako makapasok. Ay, hindi ako pumasok. Hindi dahil ayoko o may, wala lang, gusto ko lang din magano. Kaya ang samsara na sila uwi na. Nagsamsara na sila uwi na. Sasara na sila uwi na. You're with a boylet pala. Yes, a boylet, pero wala namang label. Wala label, ba't kailangan may label? Saan ba ba? Gusto ko nga ka-tour dito, oh. Yan. Uwi ka na dito, oy. Thank you, Ate Judy. Malapit na Ate Annalyn. Ay. Para kayo mga sira. Hi, Prince and Jenny Salim. Oh, di ba naloka kayo? Meron akong nadaanan. Hi, Majay, Denmark, Liquid, hello. Tom and Jerry. Naalala ko tuloy yung kapatid ko. Oo. Ngayon lang naman ako makikita na hindi ko sila kasama. Bukas magkakasama kami ulit. Tsaka hindi rin naman ako iinom doon, diba? Sa bagay, at least magkakasama kami. Pero, magkakasama rin kami ulit mamaya. Enjoy right, moms. Mapakaligahan na pwede. Go. We're behind her back. Thank you. Tsaka hindi na talaga ako ganun ka-fan ng alak. Hindi na ako. Wala lang, parang, di ba sabi ko nga sa inyo, siguro gawa ng aging, kaya mas gusto ko yung dagat na lang. With water, di ba? With water. Saan na po kayo umuwi na ba kayo ng hotel niyo? Hindi pa Altea Sorilla. Ayan na, Euritel na. Nadaanan na namin. Masara ulo. Ha? Dito ka nag-apply. If ever na matanggap ka dyan ka sa Azalea. Anong work? Marunong ka rin mag-ano sa mga rooms, gano'n. Ano yung available doon nila? Magpa-picture sana kami ng mga friends ko. Andito kami. May sasaya. Ay, nadigas mo. Thank you, Christina San Pedro. Ano na ba? Konnichiwa? Konbanwa. Kasi gabi na. Saan ba?
Ay, sorry. Saan pa ba? Saan ba may kainan? Saan ba may kainan? Hmm? Thank you, Ted. Hindi naman dahil, hindi ko naman sinabing ayoko sila kasama. Wala lang. Sabihin mo nang gusto ko lang lumandi ngayon. Ganun. Watching from Japan. Joanne Gino. Yeah. Kasi ano po namin to, doon to malapit sa... Doon kami malapit siya sa bahay. Hi, Tita Bel Punay. Andito kami sa beach, nag-aantay sa inyo. Althea Sorilia. Kainan agad. Hindi na gutom kasi. Ate Aina, ito naman. Bigyan mo na lang ko stars. O kaya sa Gcash para makakain na kami. Nang magkainan na kami. Ano, magkainan ba sa kainan? Ganon. Thank you, Tita Bel. Hi, Tita Bel Punay. Thank you. Thank you sa laging pagsuporta sa akin. Thank you. Alam mo yan. I love you. Althea Sorilia. Dito na kami sa highway, sa labas. Nagugutom nga kasi ako. Pero nandyan sila sa ano, andyan sila sa Ombar. Nasa loob sila. Nahuli kasi ako eh. Hoy, mas bata pa ako sa iyo, ma'am. Eto na nga. So, anong gusto mo itawag sa iyo? Atin, kuya na lang. Ganyan din ako, ha. So, di ba? Wala lang. Siguro maintindihan din naman nila kasi gusto kong lumande, ano ba? Ako na kinakabahan sa pupuntahan niyo. Ang ganda, follow me. Ate Aina, come on. Gusto ko lang i-flex yung outfit na nabili ko kanina. It's a very colorful dress. Floral and mga ano siya. What they call this? Ay! Oo nga po, sa loob na sila ng Ombar. Ed's Des, thank you. If you feel happy, then choose to be happy. Thank you. Ingat. Thank you, thank you. Burlingame. Yes po, don't worry. Saan? Ang McDo ba open din? Hindi. Yung sa ano yun eh, Macdo sa lake, sa lake lang. Ibitin mo. Eh dun sa ano, oo tama. Sa Imod yan. Bukas pa yun. Hindi ko alam yan. Just go with your guts. You don't get to visit for every day. Grab the opportunity. Ha? Sarado na din? Bukas yun. 24 hours yun? Hi Josephine. Tie-dye ang tawag sa dress mo. Hindi po, ano siya, yung printed. Hindi siya tie-dye. Floral to na tinted. Mukha lang siyang tie-dye. Thank you, Jalen. Oo. Yeah, sure. Yes. Oo, later. Thank you, Prestilicious Vlog. Thank you, ate. I love you. O siya, malobat na rin to. See you later. Grabe, pinagpawisan ako. Okay, see ya. Nakatagal muna tayo. Nakatagal muna tayo. Ano, makapalaban. Ay, don't worry, Aina. Hindi talaga ako nagpa-churro. Ewan ko ba. See ya. Ano tayo? Okay, sa next chika, I will let you know. Ano ba? Aha. Punta na